ada ko matitira ko panagsagsagana ka. Kung check ko man yung daw iti so hindi nga kanta pa mo di kagis hindi nga nagtukudan hindi so nga naglablabas nagaw kin sapay ko makakasad na hindi so hindi nga pa nagtutuloy nga po nag-iwarnat sa masakot niya mga sa mga ama iso ko man na yung hindi arabin na kakapsad natin na mauma iket ada ko hindi so mapagpud mo nga pa nagaramit tayo hindi so mapagkayatan na nga at di ko mga adati naburas pero aday hindi ko pwede kung may sa kadapayutak mo aday di so nga agbalin na kabal tayo hindi manin nga pagkakadang hindi so magsaganad na alada pa sakit amuda yung adulity so nga pakasudan hindi so nga panagbigat tayo ngem babayan hindi so nga panang tarabay kalakay kumimay sa nga ama amuda yung malasapang kay amin hindi ko kalsad ket sapay ko makakabsat na nanay pa hindi nga pa nagkatarag kaya nanay hindi nga pa nagdagabis bilis gusto tayo kaamo tayo mag-iama sige kita lang kalalay ko absat ket babayan tayo ko'y amo tayo maditi so nga kaya dyan tayo gugulyan iti so nga panagbiag tayo di espiritan man manunay nukunan at hindi pa yun na panagdodog ket sapay ko nakakabsat agbalintay kumakan mga rin at pag-uli na dito so nga para tayo matataw ng mga dito sa mga pinagpasukot ikitalan dito sa surutin yan sapay ko mga sada at yung nga mo makikada nga pagka hindi ang makikada ko mga sada makababalawin tayo itak mo at nakaditi sa mga pagpud mo na kung nagbalintay yung pagsilawan kanini so nga kakabsat tayo kakabsat ket anya di mapasama ka dino at di ko mga makita na nga ada inaramid mo mga madi ngem hindi so ipagbagay isa mo at di nga ang yan na mong iti so nga arami itiruan anyan nga puno nga nagmadi nga kita kakabsat ket sapay kumata babayan iti so nga kanang balbalakad kada tayo tinasantuan ni Espiritu amo tayo iti rumbeng kanang rumbeng karamiden nang nangruna kadi iti so nga puno nga makikita iti so nga bukan tayo nang nangruna iti so nga katao nga tayo nagrulang tayo sa ating mga kayayos kadi iti so nga pagkasubutan, duplikat, ang takit sa mga lang ibibigay sa mga market at pagyaman natin ibibigay sa mga dati na nagpapakmanin i-group na Saturday group na nabayag manin hindi ket ang pagyaman na ko ay kanya na ta hanap kami na yan kumampay kasi mabulakan hindi damdam mo ito ang kong kadakadwang hindi sa mga pagbablak yung nakagsalula takay na panagan natin kung mong pinakasad na kaya ka dito na siyempre na mga mga yung daw po hindi pa naramay na at di nga nakayanak med kapsat ka sabay kumata at dahil hindi pa nang tutuloy na nga ka nang karamay kanya pa ang daluma huwag mo ang ibayin magalitis yung daw po panag kapoy panagkapoy kapoy itis mga pasama kitibiyag yung babae na dahil itis mga pagbalik pa kanya, itis mga balbalag, itis mga magmangigag, ano, nagyamo, dalang isiboy mo. Anyan nga rin sa kapanag, kaya nagpamati, kato yung anakwa, na natin itis mga banal, irumbing ko arapidin, kat sabi ko matamang pagkawan na, kaya ako natin nag-itis mga nakabasitak, hindi nagkukurang nga pa niya na ano, dito nagkurang nga pa sa hindi anak na may anak agsat sa pagdito ka kung nagkasulit sila pagsusukot ka problema kaya sa pagkumata kaya malang mga kaparado kanya kaya sa kanila isuot ang kita dari oh my god tatay yung kas una na iti pa iti paulo na
Iti, basag lang palang may pa nakakaplaw, iti, dos, Thessalonica, tres, kunanagis pa ulo na magdalawad na kita, nakis na kausap saan kita pinangamaksulog sa panagsagan ng kusay chay at tama thank you na may natulog na bayan at tama award ko mo dito na kunanagam at dali kung kaya madali na aramida tayo nakalistan hindi ako isugot na at tama at dali mà đi hàng hàng okay magpagmay sa kada kayo có có tàu lắm mà Leo fan chung. mình leo cái nhẫn tàu leo nhẫn tàu luôn thì các tàu luôn tàu cũng tàu là cái cái nga mà ngung nga mà Ipayaw ko siya may isang himno na pagdayaw ko Diyos. Kunan na tayo nga không thì có mẹ không phải nữa mà isang naabot cái cuộc có tất cả là này ba trò này tàu Mẹ chơi là cái công hữu sao mà cũng gì ngon vào Babalik pa natin pag may sa ngô trâu nên sao mẹ một tim tim là ta ngỏ à na kung naman din na pag espiritu ng ipaay hindi awit-awit ng may sa ng pagsat. ô đi mua liền không có tám mà cho mình cái quả Có tàu. hàng này Có tàu. hàng đây này Kasagday tuwing oras ay kay panat sa sala. Ayaw din miunay nakakapsat. Hintay ko iwarnas so did you samang bigyan. Yung Spirit isa nagkasapin na yan. Mau'y uyaw lalay sindang. Cái dầu nó ốc xỉ phải ốc xỉ kìa hàng á hả đó nè yên tâm ra cùng với cái sợ nên thôi cùng người ta gì cả Ghép sản leo fan chung. đeo nhà đeo làm nó sợ là đeo nhà cậu đó không thì tự cậu nè đeo nhà mình đeo nhà cậu đâu tâm ta là tâm mà hẳn nó Hindi ko loka nila, loka nila. Hindi siya doon, hindi siya anak ni Diyos, pagaing panagkaganda, tay maliliwag, halipad ang payaguang awag ang Diyos, sinigin cái gì đó tôi không biết tài khoản không biết táo à thôi thôi Tay nga ro di patan,